Wag na, tantanan mo na yan. Nagchat-chat ka na naman. Sinasabi ko sa'yo. Yan ba yung ligaw? Teka lang. Ala, miss mo na naman. Bakit? Miss ka ba? It's a happy Friday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo! Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip! Trip ko magpamis paminsan-minsan. Tingnan mo nga yung katabi mo, kuya, dali. Tignan mo kung mukhang may chinachat na naman, mukhang may sasabihin na naman dun sa ka-message na kahapon niya lang nakilala. Akala, wow, nag-I love you na. Today is Friday, August 8. Alam kong miss mo na rin siya. Miss mo nang mag-weekend at magpahinga. It's a tie. Time check, it's already 3:32 ng hapon. Kung saan pare-parehas tayong nakakamiss. Nakakamiss sa mga sahod na unti-unti nang lumilipad at wala nang natitira. O sige nga, minsan, matanong nga kita. Tanungin mo rin yung katabi mong kinikilig. Grabe naman yung mga ngiti niyan. Matanong nga kita. Minsan ba ay naging trip mo ring magpamis kahit hindi mo jowa? Alalalalalalalala. Ano nga meron sa inyo? Wala. Ba't I love youan kayo? Maratoni, ano kami? May special na tawag sa amin, situationship. Gano'n nakatagal? Sakit Anyway, alam ko naman na medyo mainit ang panahon at alam ko rin nagiinit yung katabi mo. Non-stop sa kakachat. Kuya, ate, kote, ano na, walang kadala-dala? Minsan hinay-hinay. Baka mamaya yung mga sinasabi mo sa kanyang matatamis na salita. In the ending, ikaw rin ang kawawa. Well, para hindi ka naman kawawa today. Siyempre gusto ko kahit papaano gumaan ang araw mo. Alam ko naman non-stop ang trabaho mo, kuya. Alika nga, papunasan ko yung pawis mo. Akin na, lapit ka na. Alika na. Alalalalala. So, sama mo muna ako buong hapon, ha? 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. At maya-maya tayo mag-uusap. Pag-usapan natin yung karelasyon mong wala namang something. Ano ba? Karelasyon mo pero walang something? Ano yon? Ang gulo. Alam, may pa I miss you. May pa I love you. Grabe ka na doon. Kaya sa mga mahilig magpa-miss, huwag ka muna magpaparamdam, please. Hayaan mong sabihan kanyang, I miss you, baby ko. Well, kung namimiss mo ako kagad, tamang-tama, pakicheck ng aking social media accounts. Again, hindi Marian Rivera, hindi Bea Alonso, hindi Gigi Delana. Maratoni po. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number